Hello guys, welcome back. So sa video nito, ituturo ko sa inyo kung paano i-solve yung R sa permutation formula. So let's start. For example number 1, meron tayo dito permutation of 7 taken R is equal to 840. So first, sulat muna natin yung formula ng permutation. So yung formula niya is permutation of n taken R is equal to n factorial over n minus r factorial. Now, isa-substitute natin to sa formula natin. So, yung n natin is 7. Then, yung r natin is r lang. So, ito yung unknown. Then, equal siya sa 840. Okay? Then, simplify lang natin. 7 factorial is equal to, so meron ako ditong sinulat na mga value para mas mabilis natin siyang ma-solve. So, 7 factorial is equal to 5,040. So, palitan lang natin to. 5,040. Okay? Then, cross-multiply natin to. 5,040. So, multiply natin siya dito. Factorial. Then, ito, multiply natin sa denominator. Okay? Cross-multiply lang natin. Pinagpalit lang natin tong dalawa. Okay, ito na siya. Then, divide natin to. 5,040 divided by 840. So, 6 siya. 6 is equal to 7 minus r factorial. Now, yung r natin, nasa loob siya ng factorial. So, hindi natin siya masosolve. Yung gagawin natin, i-convert natin to sa factorial yung 6. So, makikita natin dito, yung 6 is equal to 3 factorial. So, papalitan lang natin ng 3 factorial. Then, same na silang naka-factorial notation. So, pwede na natin ngayong tanggalin yung factorial. Okay? So, magiging 3 is equal to 7 minus r na siya. So, natatanggal mo lang yung factorial pag same yung left side natin na value tsaka right side na value naka-factorial siya. So, pwede mo siyang tanggalin. So, ito na yung magiging result. Then, dahil kailangan natin yung r, so i-isolate natin siya. Ilagay natin siya dito sa right. Then, 7 na lang yung matitira. Then, itong 3, lilipat din natin dito sa left. Okay. Then, simplify natin. 7 minus 3 is 4. Okay? Then, pwede nyo siyang i-check. Substitute nyo siya dito sa formula. Kung magiging result ba niya is 840. So, i-check nyo na lang. Okay, yun na yun. And for number 2, permutation of 8 taken R is equal to 6,720. So, again, yung formula ng permutation is n factorial over. So, again, substitute lang natin yung value. So, n natin is 8. 8 factorial over 8 minus r is equal to 6,720. Then, yung 8 factorial, substitute natin dito. So, palitan natin ulit. 8 factorial is equal to 40,320. Then, cross-multiply again. Pagpapalitin lang natin tong dalawa. Okay. Then, divide natin yan. Simplify natin.
40,000 320 divided by 6,720. So, yung result niya is 6. Again, yung 6 is 3 factorial siya. So, palitan lang natin to ng 3 factorial. Then, tanggal natin, maka-cancel natin yung factorial kasi same silang may factorial. So, magiging 3 is equal to 8 minus r na siya. Okay? Then, isolate lang natin yung r. Lagyan natin siya dito sa left side. R. So, negative siya, magiging positive pag nagtatranspose tayo. Then, 8 na lang matitira dito. Then, yung 3, lipat natin sa right. So, positive siya, magiging negative. So, the answer is 5. Now, yung method na to is yung long method. So, ituturo ko sa inyo yung shortcut nito. Okay? Madali lang yung shortcut niya. So, ganito lang yung gagawin natin. Trial and error lang siya. So, magta-trial and error lang tayo. So, makita nyo dito, 8 yung n natin. So, gagawin lang natin, i-multiply lang natin sa 8 yung mga positive number, positive integer na less than sa 8. Okay? So, parang na tayo magbibilang ng pababa. So, 8 times 7 times 6. So, tutuloy-tuloy mo lang hanggang makuha mo yung 6,720. So, magta-trial and error ka. 8 times 7, 56. So, hindi pa siya, malayo pa. Times 6, 336. So, kulang pa. Multiply pa tayo. So, yung number dito, pababa lang siya ng pababa. So, magma-minus 1 ka lang. 8, 7, 6, 5. Hanggang makuha mo yung 6,720. So, 8 times 7 times 6 is 336 times 5, 1,680. So, hindi pa. So, multiply ka pa ulit. Times 4. So, yung result nito, kung minultiply mo is 6,720. Now, para makuha mo yung sagot, bibilangin mo lang tong mga numbers na minultiply mo. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, therefore, yung answer is 5. So, ganun lang siya. So, ang bilis mo lang siya masosolve. Hindi mo na kailangan yung mahabang method na to. Okay? So, try pa tayo ng isang example. Gagamitin natin tong shortcut method. So, dito sa example number 3, gagamitin natin yung shortcut method natin. So, hindi na tayo gagamit nung formula. So, ganito lang. Again, mag-start tayo ng 12, kung ano yung n natin. 12, then, mag-multiply lang tayo ng in descending order pababa. So, 11, 10, hanggang sa makuha natin tong 1,320. So, try natin kung malapit na ba. 12 times 11 is 132 times 10. 1320. So, ito na. Nakuha na natin agad. So, pag i-multiply mo tong tatlo, magiging result niya is 320. So, ibig sabihin, ito na yung sagot natin. Bibilangin na natin siya. 1, 2, 3. So, meaning, yung R is equal to 3. So, ganun lang siya kadali. Now, pwede nyo siyang i-check, no? So, gamitin nyo yung formula ng permutation. I-try nyo kung makakuha nyo ba is 3. Okay? By the way guys, kung meron kayong mga problem na or problems na related sa topic natin, pwede nyo siyang i-comment sa baba para matulungan ko kayong masagutan yon. Now, meron ako ditong 3 more problems. So, try nyo siyang sagutan. Then, kung hindi nyo makukuha yung sagot or gusto nyo malaman yung tamang sagot, mag-comment lang kayo sa baba at i-reply ko sa inyo kung ano yung
mga sagot nito. Or yung kung gusto nyo ng complete solution, pwede rin. So, yun lang yun. Sana nakatulong yung video ito. Please like and share kung nakatulong yung video ito. Thank you for watching.